11 sessions na yon. It's because for me, kailangan kasi talaga minsan 'di ba na release ka sa focus or parang minsan mawawala ka na parang bakit ko nga ba ginagawa itong mga bagay na to. So ayun, syempre babalik at babalik ka sa why mo. And kapag I believe na pag bumalik ka sa why mo, mas makahugot ka ng mas malalim. At dito nagsimula ang journey ko sa panonood ng Hope and Positivity series ni Mama Nurture. Iba't ibang kwento ng buhay at aral ang napulot ko sa bawat episode na napapanood ko. Hindi lang isipan ko ang nabusog, pati na rin naalagaan ang aking pagkatao. Mas lalo kong na-realize na dapat kong alagaan ang aking sarili, pati na rin ang mga mahal ko sa buhay. Mas na-inspire akong ituloy si Mami Chi Speaks at gumawa pa ng maraming contents na makaka-inspire sa ibang tao, sa ibang mommies at sa ibang kababaihan. Malaki ang naging parte ng mga series na ito hindi lang sa pagiging content creator ko, pati na rin sa pagiging mami ko, pagiging asawa, kaibigan, at kapatid. Kaya naman, pagdating sa mga baby products, isa lang talaga ang trusted brand ko ever since. Ito ay ang Johnson & Johnson's. Thank you so much Johnson & Johnson's for continuously supporting us in nurturing our kids. Thank you Mommy Therese of Mama Nurture. Continue inspiring us. I'll see you tomorrow. Again, from one mom to another, nurture yourself first because nurturing starts with you. Bye, Mommy! Hi, Mommies! Good morning, good afternoon. Hindi ko alam kung nasan kayo, pero dito sa Doha, of course, mainit, diba? Kasi nasa desierto kami. But anyway, Mommies, I am so excited sa episode natin today. Well, always naman ako excited, pero today, for me, is just a grace from God talaga. Siyempre, lagi ko nakakalimutan magpakilala. So, Mommies, hi, this is Therese, your host na Hope and Positivity series, and today we are on episode 33 and we are going to talk about entrepreneurship through stewardship. Tama ba? Yes, I think tama siya. Tama yung baliktad. Stewardship through entrepreneurship. Ayan. Kasi sobrang excited ko today. Ang dami kong iniisip, ang dami kong gustong tanungin sa guest natin, but alam niyo naman, Mommy, so what we do always, we do a recap from the previous episode. So, grabe, na-bless ba kayo sa brother-in-law ko na youth worker, no? So, yung journey niya from being an interior designer to pursuing God's calling in his life, to being a full-time servant sa ministry, sa community. So, talagang na-realize ko rin ano yung calling sa akin ni Lord, yung why, bakit natin ginagawa to, and bakit ko nasusustain tong series nito. And it's all because of I really want us mommies to have, this me time to reflect and, to really know what's in our heart, what's filling our hearts, kung ano, kamusta na ba tayo, ganyan. Dahil marami tayong masyadong ginagawa. So, I'm so happy na you are again all once here para meron na naman tayong chikahan time, no? So, ayan. Of course, syempre mag-shoutout muna tayo sa ating mga mommies. Nakakatuwa si Mommy Angelica, nag-attendance na siya, nag-tag na siya ng mga mommies natin. So, thank you, Mommy Angelica, for doing that. Hello. And of course, hi, Mommy Brenda. Naku, si Mommy Brenda, I'm sure nililook forward na yun today. And sobrang iba yung naging sa kanya yung dating sa kanya nung last episode natin, no? Pero I'm sure iba rin yung blessing na mapupulot nyo dito sa episode natin. Episode 33. So, ayan. Hello, Mommy Bessie. Good afternoon. Sino pa bang mga nandito? Ayan, good afternoon. Hi, Mommy Jel. Hello. Hi, Mommy Tonette. Ayan. So, anyway, ayan na nga. Gusto ko nang i-introduce din yung
yung ating makikinig lang ako, mommy. Nako, I hope that you feel better, mommy tonight. But, thank you still for being here kahit na masama ang pakiramdam mo. So, ayan, mommies, yung guest natin today, actually, nakilala ko siya last year. It was, I think, November. Yes, November. And it was during the time na bago sa akin yung lahat. So, I just resigned. Kaka-resign ko lang nung time na yon from my work. You want dada? Oh, okay. This one, dada. Siyempre, alam niyo na. Dada. Dada sa sala. Yan, very good. So, ayan. So, last year ko siya na-meet. Feeling ko parang parang love na love ako ni Lord nun. Kasi imagine niyo, galing siyang Bukidnon, mommies. Tapos, nung time na yun, kailangan ko talaga ng parang, feeling ko parang strong reminder kay Lord na you are where you are supposed to be during that season of your life. So, yun. So, nung nakita ko na magkakaroon siya ng workshop dito, actually, hindi kami nakapag-register, no? Kasi nung time na yon is nag-a-adjust kami sa finances namin dahil single income kami. Si hubby ngayon yung nag-work lang. Tapos, syempre, pumunta rin dito si Ninong Randall. Ayan, tapos nung nag-coffee kami, nakita ko pumasok si guest natin today, si Sir Dodong Cacanando. Pumasok siya sa coffee shop as in starstruck talaga ako. Pero hindi ko alam kung bakit. Hindi ko pa nababasa yung books niya, pero na-starstruck ako sa kanya. Tapos, parang, basta, grabe lang yung divine appointments ni Lord na I was able to go inside the workshop, yung seminar ni Sir Dodong. And then, grabe yung parang feeling ko nag-retreat ako nung time na yun kahit na kasi he was talking about farm for profit. So about farming, pero wala akong alam sa farming, pero grabe tagos sa puso ko yung mga sinasabi niya. So dahil doon sobrang naramdaman ko yung message sa akin ni Lord na okay Lord, so I will be more patient, I will be more faithful. And ito na nga, baka ito yung hindi naman ako pupunta dito kung hindi ko pinagdaanan yung mga panahon na yun. So, ayan na, let me welcome you all, si Sir Dodong Cacanando. Hi, sir! Actually, hi din sa mga audience mo. Thank you for giving me the opportunity to join your program. Salamat for remembering me. Okay? Of course, Salamat. sir. I'm so thankful, sir, na actually, sir, pinag-pray ko na bago ko kayo i-message kasi kinakabahan ako. Alam ko, busy kayo masyado, pero I'm so thankful na you found time to be with us today po. So, yeah. Ayan. Sir, sige pa, why don't you introduce yourself to our viewers? Okay, anyway, sa mga fans ni Therese, sa mga members I would like to thank Therese for inviting me, because whenever I get the opportunity to share my story, I know I'm sharing God's story. And naniniwala ako na inallow ni God to kasi ngayon, today, He wants me to talk to all of you. I'm a farmer galing sa Bukidnon, sa Mindanao, and a farmer and entrepreneur. However, I was not always a farmer. I used to work in Manila for Hewlett-Packard until in 1997. I resigned from the job because through a series of miracles, I felt that God was asking me to leave my job. I did not leave my job because I wanted to. In fact, I argued with God a lot. Kasi sabi ko kay God, Lord, nagtatanggalan ng empleyado lahat ng kumpanya. Ba't mo ako pinapalis? I'm very safe. Yeah. My journey has not always been easy. Marami kaming dinaanan na paghihirap na, pero yun din ay yung sources ng learning ko. The reason why I like sharing my story is kasi naniniwala ako, gusto niyang i-share ko to sa maraming tao na who went through the same struggle. Should I stay? Should I leave? What do I do? How do I make decision? So ngayon yun ang ginagawa ko. I share
the learnings from the journey, and hopefully makarelate kayo. So, wala akong plano maging public speaker, wala akong plano mag-seminar. One day lang, na-meet ko sila Randall, napilit nila ako. So I am here now getting the chance to share stories. So, Therese, I don't see myself as a public speaker. Ang tawag ko sa sarili ko, storyteller. I just tell God's story. Hopefully, ma-encourage kayo. Okay? I love that, sir. Actually, pero nalagay ko po doon yata public speaker. Pero I think po mas nakaka-relate kami po kasi ako, ang tawag ko sa sarili ko, sir, is a content creator and a visual storyteller kasi I do videos a lot. So, as a content creator, parang mas yun sa amin, mas connected kami na, okay, storyteller pala si Sir Dodong. So, wala akong prinsipyo pag wala yung kwento eh. The principles I share with you are all based on the stories that I went through. Okay? Yun nga po. So, sir, why don't we start rin siguro, no? Gusto ko kasi i-highlight sa viewers natin ngayon, sa mga mommies, no, who maybe at the back of their mind, syempre, along the way, nung naging mommy sila, meron silang gustong tayo sila ng business, ganyan, pero parang naset aside nila yon kasi nga, syempre, focus sila sa family and all. Pero baka mamaya, mas mapukaw natin, sir, if we would be i-share natin sa kanila yung 8 forms of capital na i-share nyo dun sa video ni Master Marvin, no? Ilang beses ko pong pinanood yun. You know how to start your own business. So, okay. Yeah. Go ahead po, sir. Okay. No, ang sinare ko sa karamihang tao today, no, pag ng tao nagninegosyo, ang tanong ko sa kanila, bakit wala ka pang negosyo? They always say na wala akong pagpuhunan eh. And so people believe na ang main issue sa negosyo, pera. And I guess this is isang rason bakit ganon, because of the way we define entrepreneurship. Today, the way people define entrepreneurship, sabihin nila, it's managing a business and taking great financial risk. So I always tell people, if that is the definition of entrepreneurship, I'm not an entrepreneur. Kasi wala akong pera nung simula eh. Ano i-risk ko? And you will find na karamihan ng malalaking negosyante, Steve Jobs, Jack Ma, Henry C., lahat yan walang pera nung simula. Meron silang idea, wala silang pera, nagkaroon niya sila ng pera nung lumaki na yung negosyo. So ano nagpalaki ng negosyo? One day, I stumbled on a farming video. And he was saying, na sa farm, you need 8 forms of capital. Merong financial, merong raw material, merong intellectual, meaning your knowledge, merong moral, which means your values, natural. Anong natural? Capital. The air you breathe, the strength you have, the ability to work. Social, which is your network. Like today, maraming sumusunod sa'yo. This is your social capital. Kung wala sila, maski anong gusto mo, walang silbi. So, when you're doing business, you need to grow your social network, experiential. Experiential capital meaning lahat ng mali mo. Then cultural, the local practices in the place. And you will find na siguro ang financial capital, ang pwede lang niyang bilhin, raw material. Pero lahat na intellectual, moral, natural, social, experiential, and cultural, these are things you cannot buy. These are things you learn over time. And there's a 9th capital dyan, yung nasa gitna, which is time. Time is a capital. Karamihan ng nagninegosyo ngayon, Therese, get very, very frustrated pag hindi kagad kumita yung negosyo nila. In fact, there is a study sa US na nagsabi na 8 of 10 entrepreneurs fail in the first 18 months of the business. And so because of that study, sasabihin na talagang ang negosyo sugal. Ako, I do agree. Kasi ang tanong ko, bakit mo naman binabasehan ang 18 months sa pag-succeed? Bakit si Steve Jobs ba nag-succeed in 18 months? Bakit si Jack Ma ba, pinakamalaki Alibaba in 18 months? Si Henry C ba yumaman in 18 months? So we put time pressure sa sarili natin.
And we fail only because nagmamadali tayo. Time should not be your enemy. In fact, time is your friend. But kailangan mo maintindihan the reason why you need to respect time, because the 7 other capitals, or the 6 other capitals, intellectual, moral, natural, social, experiential, cultural, cannot be bought. They need to be developed over time. Okay? So, dun sa mga gusto magnegosyo, I just want to encourage you, kasi sabi ko, wala akong oras lumabas, wala akong oras magpalaki. In fact, today, with the pandemic, nag-usap kami ni Randall I think last week, because magbibigay siya ng talk on business. And tinanong niya ako, anong take mo dito na nawala ang mga malls? Sabi ko, happy ako. But happy. Before the pandemic, hindi ka pwede magnegosyo kung wala ka sa mall. Hindi ka pwede magnegosyo pag maliit ang negosyo mo. So, ang nangyayari, bibili ka ng franchise. And it's always very expensive to buy a franchise. Pero today, na wala na mga malls, we are now in pandemic, you will notice ang market mo community na lang, kapitbahay. Okay? We are actually going back to the old ways. What do I mean old ways? After the war, di ba, gera, magulo, balilit pa yung mga tao noon, pag nagninegosyo ka, binibentahan mo lang yung town. Hindi ka nagbibenta sa Manila, hindi ka nagbubukas ng franchise, and yumaman sila. Like for example, I hope you do, I don't know if you know this, na ang Max nagsimula sa Quezon City. Max. Isang tindahan. Yumaman sila sa isang tindahan. Okay? Tapos, kung nag-franchise na sila, maglalagay sila sa ibang siyudad, hindi na makabukas yung mga nasa maliit na mga lugar. Kasi mayaman sila eh. Di ba? Like for example, kung nung umuwi ka sa Pilipinas, namasyal ka, every time pumunta ka sa isang provincial city, meron Jollibee and McDonald's. Saan ka kakain? Sa Jollibee and McDonald's. Kasi sabi mo, safe. So, kawawa naman yung local restaurant. So, ngayon, Jollibee and McDonald's struggle, okay? One, logistics nila, yung pag-deliver nila ng mga goods nila, struggle also. Wala na sila. Now, you can start small businesses. Di ba? You can start small businesses na pwede ka nang kumita kasi hindi na sila pupunta sa Jollibee and sa McDonald's. So, today, Therese, na-level ang playing field, na-level. Pwede ka nang lumaban. Like, for example, to just help you siguro, may mga mommies dyan, nakatira kayo sa condo. So, wala nang negosyo paglabas. Alam mo, madali magnegosyo ngayon. Nakatira ka sa condo, dalawang daan ang nakatira sa building nyo, di ba kakain yan? But hindi ka lang magluto. Wag na sila pumunta sa Panda. Sabihin mo, dito kita ng luto na. Andun ka lang sa kwarto mo, hindi mo kailangan ng tindahan. Sabihin mo, pwede kang tumawag. So because you are in an enclosed community, you can actually start a business. Like ikaw ngayon, no? You're doing your podcast and you're taking care of your child. 'Di ba? Pero yung anak mo naman hindi parating malikot eh. So on the side, pwede kang gumawa ng bagay na pwede mong ibenta. However, balik ako doon sa 8 forms of capital. Hindi yan pera-pera. Pag wala kang relationship doon sa mga kapitbahay mo, kung masungit ka, walang bibili sa'yo. So dapat matuto ka maging mabait maski visit yung kapitbahay mo. Di ba? That is now moral capital. Di ba? And then makikipagkaibigan ka, pag natuwa yung isa, introduce ka sa isa, that is now social capital. Hindi binibili yan. Okay? Hindi binibili yan. Dinidevelop yan. So, all of us, hindi natin kailangan ng pera para magnegosyo. In fact, para sa akin, it's the least na kailangan mo. Kasi ang karamihan kailangan mo, hindi nabibili. Dinidevelop yan. So, I don't know, you can ask me questions, Therese, pero yun ang in a nutshell. Maski sa farming, pag hindi ako marunong makipag-usap sa kapitbahay ko, I will be at the mercy of a trader. Okay? Yung trader pa, pag hindi ako marunong makipagkaibigan sa kanya, lulukohin niya ako. So, I need all this capital. Okay?
Nabanggit niyo nga rin po yan, sir, dun sa video ni Marvin noon. Kasi sabi niya, pinaparank niya sa inyo. Ano ba yung number 1 dun sa, sa lahat ng capital? Tapos sinabi niyo nga, ang nakuha ko dun, ang least talaga na kailangan is financial. Kasi nga lahat, except financial, lahat yon dinedevelop over time and kung sino yung nagtatayo ng business. Pero sir, ang question ko, for example, ako po ngayon kahit sabihin nating itong podcast ko ngayon, itong branding, ganyan. So, syempre po, meron akong software na in-invest, meron akong mga apps para gumana po ito lahat. So, along the way, kasi hindi pa po ako kumikita eh. So, nagkaroon po ako talaga ng crisis na sabi ko, ano ba yan? Hindi pa ako kumikita dito. So, medyo dun po ako napanghihinaan ng loob po talaga, no? Pero syempre bumabalik ako dun sa sa moral po, no, na sinasabi nyo. Or, moral ba yon? Yung parang yung principles na, kaya mo ginagawa ito, hindi naman talaga para kumita ka, pero syempre po, hindi natin yun ma-set aside kasi, parang in the long run, binabayaran ko to, So, syempre, kinukuha ko yun sa allowance ko from, naiintindihan niyo po ba yung point ko, sir? Pero ito, Therese, yun ang problema ng nagninegosyo. Kaya nga, I use the plant as a model. Ang bunga, dumadating sa tamang panahon. In the majority of the part of the life of the plant, ang ginagawa lang niya, nagpapalakas siya ng abilidad. Di ba? I told you roots, di ba? Ang pinaka-importante sa tanim, roots, because it decides how big the plant will grow. So, for example, tomato. A tomato will bear fruit from 60 days to 90 days, 3 months. Pero wala siyang kita from 0 to 60. Mas matagal siya lang walang kita kaysa doon sa panahon na may kita. Pero hindi rin siya kikita ng 60 to 90 pag hindi niya inisikaso yung roots niya from 0 to 60. And yun ang kailangan ko maintindihan ng negosyo. Hindi porkit naglagay ka ng pera, bakit yun? Kasi ang kailangan mo matutunan abilidad. Yung pinakita ko sa iyo, yung pinakita mong 8 forms of capital, they are all abilities. Intellectual ability, okay? Cultural knowledge and ability, social network, okay? Those are abilities that you need to develop. Money is not an ability. Money is something you can borrow. So, kaya huwag ka mag-expect kumita kasi nag-grow ka pa ng ability. When you are now very good in the other fields, yung pera kusang darating yan. You know, if you've heard my teaching dun sa lesson natin sa Qatar, sabi ko sa inyo, the plant that never work for the fruit. Kasi yung prutas kusang lumalabas yun sa tamang panahon. Kaya nga, I was telling you kanina mali ang expectation natin sa negosyo. Bakit ba natin ini-expect siya kumita in 18 months? Can I give you a confession? Let me confess something. I have been 22 years in my farm. Okay? 22 years. Wala pa akong kinukuhang kita. Weird, no? Hindi ko sinasabing hindi kami kumikita. Kumikita kami pero mamaya ibabalik ko. Hindi ko pa siya kinukuha talaga. But hindi ko siya kinukuha. You see, we have 50 hectares. Ang na-develop pa lang namin, siguro mga 20 to 30. So ano ang gagamitin ko pang-develop? Kukunin ko yung kita, papang-develop ko ng ibang portion. Sabi ng iba sa akin, ba't mo hindi bayaran sarili mo? Kung ba't ko mabayaran sarili ko, akin naman yan. Pag yan, kita, akin naman lahat yan. So titiisin ko na lang. So ako, hinihintay ko yung tamang panahon. Kailan siya kikita? Pag napuno ko na yung 52 hectares, wala na akong paggagamitan ng pera, ba akin na lahat yun? Ang haba ng aking return of investment, no? Pero ulitin ko, hindi ibig sabihin na hirap kami. Kasi yung pagkain namin galing sa farm, yung bahay namin walang rent, yung kuryente namin naka-charge sa farm. Kasi bahay pa rin naman ginagamit ng opisina Okay? So pag gusto namin mamasyal, kukuha pera. Pero yung totoong kita, hindi ko pa siya kinukuha. Kasi pinupuno ko pa. So, do not be discouraged saying, kailan ba darating to? Darating yan sa tamang panahon. Kailan yun? Ba ang panahon natin?
Oo nga po, tama po. Naalala ko po yun ngayon na pinaalala sa akin yung regarding dun sa yung fruit sa plants. Kaya nagkakaroon ng fruit yung plant kasi in excess na yun sa kailangan niya. Oo nga po, Sobra. naalala ko. Oo nga Yeah. po. Kaya Ang sa sobra, sige po. Go. ang profit is sobra ng negosyo. Hindi yan yung nakabenta ko may profit ako. Like for example, nag-trade ka, nagbenta ka ng tinapay o may patong yan na 20%. Hindi kita yan sa akin. Kasi kailangan ko pang gamitin yung 20% para gumawa ng mas maraming tinapay. So, yung kita ko na 20%, hindi yun kita ng negosyo. Gagamitin ko yung kita para gumawa ng mas maraming tinapay, di ba? So, makabenta ako ngayon ng mas maraming tinapay. May 20% na kita yun. Gagamitin ko na naman yung 20% para gumawa ng mas maraming tinapay. Okay? So, pag dumating na yung panahon na hindi na ako pwede magpadami ng tinapay kasi nabentahan ko na lahat, yung 20% nun, akin na yun. Pero malaki na 20% yun. So, yun yung ibig sabihin, yung sobra ng negosyo. Darating yun. Share ko lang din po sa inyo, Sir Dodong, no? Kasi meron akong fina-follow na parang preacher rin, pero babae po siya, si Christine King. Sabi niya na, if ina-affirm ni Lord yung business mo, God will pay the bill. So parang, what does he mean to say? I think yung sinasabi niyo na yung bahay niyo nandun sa farm, so yung kuryente niyo rin, so ginagamit niyo rin as office. So parang kumbaga self-sustaining na lahat ng kailangan niyo nandoon na sa farm. So ang galing ng, pero gusto ko lang din po emphasize sa viewers natin, no, na hindi niyo yun na-achieve ng kumbaga yung nga yung sinasabing time frame na dapat at itong na to makuha na natin, ma-achieve na natin kasi it's all in God's time po no. So paano niyo na determine yun? Naalala ko na nagkwento kayo na yung first 4 or 5 years niyo na nakatira kayo sa container van po. Tama ba? Opo, di ba? Nung nag-migrate kayo from Manila to Bukidnon, wala kayong bahay. So, doon kayo tumira sa container van po. Tapos, paano po yun na nag-shift? Na I think within 5 years dapat pero umiksi siya, di ba? Dapat pa. Hindi po. Well, ang totoo nun, Therese, it came as a blessing. The family of my wife, namatay yung magulang niya. So, naghatian sila ng inheritance. So, yung bahay na yon came from the inheritance of my wife. Now, am I saying na parang, hindi ko naman tinabaho yun? Hindi, biyaya ni God yun eh. In fact, let me also make another confession. Nung nagkaroon kami ng magandang bahay, I felt very insecure. Inaway ko misis ko. Can you imagine, maganda na bahay na, inaway ko siya? Kasi insecure ako. Sabi ko, hindi man lang kita nabilhan ng bahay. And so I really struggled kasi sabi ko, wow, hindi ko man lang siya na-provide because pride yan ng mister, di ba? Na naka-provide siya. Opo. And yet, I felt that God was telling me, binigyan kita, ikaw naman taga-alaga, di ba? Alagaan mo, total, hindi man galing sa'yo, alagaan mo mabuti. So that's who I am today. In fact, today, Therese, I don't see myself as owning anything. I don't own anything. I don't own the farm. I don't own the business. I don't own the house. Taga-alaga lang ako. So because God has been good, alagaan ko siya mabuti. Today naman, because of you, He allows me to meet people like you, wanting to hear our story, na-realize ko, ang isa pa niyang pinapalagaan, kwento niya. So kaya I said yes to you because alam ko, gusto niya ipakwento ko sa iyo tsaka sa mga kaibigan mo yung kwento niya. Para malaman ninyo kung kaya niyang gawin sa ordinaryong taong katulad ko, gusto niya rin gawin sa taong katulad niyo. So, yun dapat tamang prinsipyo. Gusto ko po yung nabanggit niyo una-una yung pride ng husband, yung sa pagbigay ng kasi ngayon parang meron kaming ganong ni JC ngayon pero meron po kasing opportunity na parang pwede na naming tiran pero in a way sinasabi niya na ayaw niyang
kunin kasi hindi galing sa kanya, parang gusto niya siya yung magpo-provide, pero baka po Sabihin mo, tama. sabihin mo sa kanya, yabang lang yan. Naku, feeling ko naman po nararamdaman niya, pero to hear it from you, ano po, parang never meant. Basta ako, yun, parang I struggle with the Lord. Sabi ko, Lord, di ba plano natin, I build a house for my family. And when I struggled, I felt He was telling me, blines kita kasi inobey mo ko. Pero alagaan mo lang mabuti. So, even the house, I see as a blessing. So, ngayon, lahat ng dumadating sa akin, tingin ko blessing. Pag blines ako ni God, sabi niya, alagaan mo yan. Alagaan mo yung palaguin mo so that you can be a blessing to other people. So, I don't attach myself anymore on physical things. Kasi, kung alam mo yan, pwede kunin ni God. So, pero alagaan ko yan. Opo. Ang sarap po pakinggan nun kasi minsan, syempre, kumbaga tao lang po tayo, no? Minsan pagka may binibigay mga ganyan, ma-attach po talaga, pero siguro po talaga sa daily prayer time, no, doon tayo mareremind na hindi sa'yo yan, anak, sa akin yan. So, andyan ka lang para ikaw yung caretaker ko sa mga binibigay ko sa iyo. Nako, sir, ayan na po, umiiyak na raw po sila. Crying while watching this episode. Ayan. Pero yung sinabi mo, siguro lang just to add to that, Therese, no? Sabi mo, yung lahat sa'yo binigay para alagaan. So, yung sa mga nanay dyan, minsan we fail to see the business opportunity before us. Kasi ang tingin natin sa negosyo, malalaki dapat eh. Alam ba nyo, lahat ng mga mayaman nagsimula na mahirap? Wala ako nakita na mayaman na lalong yumaman. Like for example, born with the silver spoon, may sports car kaagad, tapos ganda ng education. Lumaki ba negosyo nila? In fact, mamaya nawawala eh. Karamihan ng totoong yumayaman nang galing sa maliit. Okay? Because nga abilidad ang importante. So, being mothers dun sa bahay nyo, you can create business. You can do business. Pero suggestion ko rin, if your husband has a job, so wag siya umalis. Pabayaan nyo magkaroon kayo ng dalawang income. Okay? You can start with everything you have. Iba sa inyo, magaling magluto. Magluto kayo. Sino bebenta nyo? Di kapitbahay nyo. Di ba? Meron pa rin namang internet, pwede nyo ipa-deliver. So in fact, today, ang laki-laki ng market, ang laki-laki ng tinatawag na community today. Kasi meron ng delivery. So gumawa ka lang ng produkto mo. And then benta mo sa kapitbahay mo. Di negosyante ka na. Oo nga po. Actually, sir, balikan ko lang din yung story nyo. Mommies, kung hindi nyo alam, yung farm ni Sir Dodong before, they were able to supply lettuce, tama po no, lettuce, no? Sa McDonald's. So, alam nyo, syempre, malaking account yun kasi maraming branches ng McDonald's all over the Philippines, no? Pero, after some time, nung nawala sa kanila, tama po, no? Nawala sa inyo yung account na yun, doon, nagustuhan ko yung ginawa nila, Sir Dodong, na instead of finding more parang ganong kalaking account, ang ginawa nila, pumunta sila sa mga kapitbahay nila, sa neighboring, mga communities, tapos doon sila nagsimulang magbenta nung, ino-offer nila sa farm nila. And I think because of that, mas na-sustain po yung business nyo, no? Yes. Ang ganda po nung transition na yun. Kasi parang ang typical mindset po kasi ng mga tao is, yun nga yung sabi nyo, dapat franchise. Ang laki ng puhunan sa franchise, di ba? Parang kung sa tayo, kailangan siguro kung makukuha natin yun, siguro dapat bata pa lang tayo, nag-start na tayo sa corporate job, tapos para makakuha tayo ng ganun, or nag-invest tayo ng mas maaga, like high school, para makakuha ng ganun. Pero ngayon, gusto ko yung i-emphasize ni Sir talaga na lahat talaga nagsisimula sa maliit. Tapos, doon
siguro na-filter or na-prune, na yung mga hindi natin kailangan dalin, yung pride, 'di ba, ego, ganyan. Tapos syempre along the way, yung relationships din natin, yung network natin lumalaki. Ayan, so bumabalik tayo dun sa 8 forms of capital na hindi tayo dapat magpa-pressure sa time na hindi dapat pag 30 na ako, dapat na ako, successful na ako, dapat meron akong ganitong following, ganito, subscribers sa ano. But anyway, sir, yun talaga yung isa sa talagang nung nandun ako sa seminar nyo, naiiyak nga po ako, pero pinitigil ko lang po kasi puro mga businessmen yung mga kasama ko nun. Parang ako, okay, so syempre nanay ako, kaka-resign ko lang, so ano bang alam ko sa sa farming, pero sobrang it really spoke to me kung paano magsisimula. Kasi yung seminar ni Sir nga nagsimula sa nagpakita siya ng plant. So from the yung seed, 'di ba? Tapos syempre pababa mo na yun. So yun yung kumbaga sa ating content creators. Ito yung yung mga preparations natin, siguro sa pagpo-post natin, ba schedule post, paano gumawa ng captions, paano mag-take ng magandang photo or yun hindi lahat nakikita yon ng mga followers or ng subscribers. Pero yung i-share ko lang din po, sir, meron akong narinig na sabi, I think si Sir Rex Mendoza yata yung nagsabi sa kanya, ang sabi is, you get up, you do the work excellently, do it, anyway, yung gano'n. So, kahit na walang nakakita. Kasi kapag, all the time na may nakakita na sa'yo, kahit isang tao lang yan, pero yung tao na yun may connection, ganyan. So, you will have your time, and hindi nila masabi na inconsistent siya. Kasi regardless if may nanonood sa kanya or wala, ito yung binibigay niya, ito yung niya. So, grabe. Ay, si Sir Randall nanonood po. Ano ba? Hi, Sir Randall. Hi, Randall. Nakakatuwa. Ayun, sir, gusto ko po talagang i-highlight yun, no, na nung nag-transition kayo from pursuing yung account ng McDonald's and then doon sa commits, ano po yung na-realize niyo sa business niyo na sana pala ginawa na natin to before pa or what? Ang nangyari noon, Therese, di ba? I actually wanted to close the farm. Kasi sabi ko, saan ka maghahanap naman ng isang kliyente kasing laki ng McDonald's? And McDonald's is already the biggest. Ang McDonald's, magandang standards. Ang Jollibee, they just buy anywhere. So, hindi pwede katulad ng McDonald's. Pero I always ask myself, ano bang meron ako? And when I look at my people, alam ko magagaling na sila. So sabi ko, sayang naman yan pag isara ko yung negosyo. Pero on the other hand, di ba? On the other hand, pwede pa rin kami matuto magtanim. Kaso lang, walang bibili ng lettuce, na iceberg lettuce na maramihan. So we decided to shift to different types of lettuce, different types of crops. Pero pag ganyan, pag marami na yung crops mo, hindi lang, ang bibili diyan dapat individual na maliliit, maraming maliliit. So napilitan kami in order to survive. And yet today, happy ako sa model namin. But ako happy? Kasi noon sa McDonald's, it would take 60 days para mabayaran ako. Okay? So ang working capital ko laki-laki. Because hinihintay ko sila magbayad. Today, lahat kami cash eh. In fact, mayabang kami ngayon, Therese. Pag hindi ka cash, hindi kita bibentahan. Okay? Talaga po. Kasi I'm protecting my working capital. And besides, na-notice ko, pag utang, minsan nakakalimutan. Ang hirap maningil, babalikan mo pa. So, kaya kami cash. So, ngayon yung working capital ko maliit. And then, ang binibentahan ko, kapitbahay. Wala akong logistics, wala akong rental ng container van sa Manila. So, my model became very, very simple. In fact, dati ngayon public market sila. Ngayon, I deliver to the homes. Kung ako ngayon, ang market ko ngayon, mga subdivision, yung mga mayayaman, ba napansin ko, maski itaas ko yung presyo, hindi nagreklamo, walang reklamo. Talaga po. Di mas malaki pakita ko ngayon, di ba? Pero market small. Sa simula, hindi naman kami kagad nakabenta sa mga mayayaman eh. Nagbenta muna kami sa public market, sa kapitbahay, and I realized
there was wisdom in that. Bakit? Kasi pag nagbenta agad ako sa mga mayayaman, marami akong mali. Marami kaming mali sa packing, marami kaming mali sa delivery, sa handling. Today, nung naayos namin yon, hindi na disappointed yung mga tao sa mga malalaking subdivision ng Cagayan. So God also prepared us, allowed us to go to that. So kaya nga importante na you start small. Para lang siguro explain, Therese, no? I always ask this to those who like to go into business. And I ask them, ano mas maganda? Karinderya o fine dining? Ikaw, ano mas gusto mo itayo? Fine dining o karinderya? Fine dining. O fine dining. Kasi sikat, di ba? Uy, walang pera sa fine dining. Ba't walang pera? Kasi gabi lang pinupuntahan. Kasi fine dining eh. Or weekend. So, kita ng fine dining, gabi lang at saka weekend, the whole day, nagbabayad ka ng sweldo na walang tao. Gusto ko karinderya. Bakit? Araw-araw, iniipot yung pera ko. So, we have this wrong mindset eh. Ang laki-laki ng investment ng fine dining, yung tao darating, paminsan-minsan lang, hindi kumakain ng fine dining ang mga tao araw-araw. Sa karinderya kumakain sila. So, ang essence ng negosyo, bukuha ng pera ng mabilis. So, kung karinderya ako, mas mabilis gumawa ng pera. Diba? There is such thing what is called velocity of money, meaning ang bilis ng ikot niya. Sa fine dining, bagal ang ikot niya. Pero malaki. And yet, marami kang idle time. Sa karinderya, walang idle time eh. Yung piso mo, maraming inikot. So, you think about those things. Ang comment ko naman yan sa franchising, kaya ako visit sa franchising, hindi naman ako visit sa konsepto, pero alam mo, waffle, franchise pa, bakit mahirap gumawa ng waffle? Bili ka ng flour, gumawa ka ng waffle. Ba't ka pa magbabayad ng franchising fee doon sa isang tao? Kaya mo naman gumawa ng waffle. Oo nga po. Diba? Ang laki nga po eh, no, ng franchising capital ng diba? Kasi gusto mo agad malakihan. And yet, ang malakihan, mahal. Gusto ko maliitan. Okay? Tapos mabilis na ikot ng pera. Ang galing. So, nung nag-transition kayo, ang daming nawala na mga expenses para talaga, no? Pero syempre, along the way, meron pa rin kayong kailangan i-improve. Like yung sabi nyo nga po, yung packaging, yung handling. Pero, ang pinaka naging, balik sa inyo is yung cash flow nyo, no? Ang, kumbaga, sabi nyo nga ngayon, cash lang talaga, hindi na yung katulad ng McDonald's na 60 days, after 60 days babayaran or 60 days. Ang galing. Gusto ko rin, sir, since yung, hindi ko pala na-flash, ang title ng episode natin today is, yung inyong stewardship through entrepreneurship. Ayan. So, gusto ko rin po, sir, na i-share na sa kanila, paano nyo na-build yung business nyo referring to the ultimate manual, which is yung Bible, na, kumbaga, sa normal na tao, hindi niya ma-comprehend yung ganong concept na, nasa Bible, yung business, or, kumbaga, yun po yung naging, naging reference yun na nagtatayo kayo ng business. Paano po yung, paano nyo po nagawa yun until now? First, it was a realization na lahat ng propeta, karamihan ng propeta na tinitingala natin, they were actually businessmen and farmers. Abraham, Isaac, David, Joseph. Well, Solomon was a king, he was still a farmer and businessman. So kasi tinitingnan natin siya sa spiritual book eh. You have to understand, when God takes care of you, hindi lang spiritual ang inaalagaan niya, lahat, buong negosyo. So when I realized na yung propeta were actually businessmen and farmers, natuwa ako. Kasi businessman, farmer, dayo, and that was the reason I said, Lord, kailangan ko maintindihan yung alam nila. So I also told myself, Teresa, sabi ko, Dong, total, wala nang mawawala sa'yo kasi wala na lahat. Walang mawawala if you try using the Bible as a business book. And then amazing things started to happen. Walang mirakulo, walang nahulog na pera. Pero as I applied the principle, it will work. 'Di ba?
So I married it. Ang ginawa ko, yung alam ko sa HP, kinuha ko. Pag hindi ko suporta ng Bible, tinapon ko. Then mamaya nagsama na lang sila. If you really look at the Bible, it's a business book. Para sa akin, many people, di ba, ang acronym ng Bible, sabi na, basic instruction before leaving earth. Ako, iba sa akin. The Bible is basic instruction by which to live on earth. So, bakit ko siya gagamitin para umalis? Pwede ko naman siyang gamitin para mag-enjoy dito. So, to me, it's a business book. You can tell me it's a church book, but it's a business book. When I share principles with you, di ba, make sense naman, di ba? Make sense naman tinuturo ko sa inyo, di ba? So, it's really a business book. And then, bakit kayo nakikinig sa akin? Because yung in-apply ko, nag-work eh. Di ba? Nung nag-apply ako, winner, so today I realize God wants to show all of us there's a better way of doing business. There's a way of doing a better business. It is by following the ways of the Lord. And you see that all over. Si Raquel is a good example. Si Marvin is a good example. And now you see Rex Mendoza. You listen to Rex, he's talk about the Lord. Di ba? So because people are now seeing na talaga the success comes from the one who created us and owns us. Di ba? Yun din ang gusto ko. The reason I said yes to you is because sana mapakita ko sa mga audience mo na talaga it's a better way of doing business. Mas simple pa siya. Okay? Simple siya kasi like, bakit simple? I know kasi, Therese, God owns my business. Para pag may problema, sabi ko, oy, yung negosyo mo may problema. Kung negosyo ko, hindi negosyo ko may problema. Ngayon, pag may problema yung negosyo, sabi ko, Lord, yung negosyo mo may problema, pakiayos naman, oh. Ako taga-trabaho. Nakakatuwa, sir. Yung mga mentors natin na nakikinig, Sir Carl Diren. Hello, Carl. Hi, Sir Carl. Nakakatuwa nun. Sir, i-shout out ko. Yung meron kasi dito sa Qatar, ang pangalan ng bake shop nila is Golden Chef Bake Shop. Nanonood siya ngayon. Isa siya sa owners. Si Marvin nanggugulo. Hi, hello po, Sir Marvin. Si Sol Baluyot. Bale, meron po silang bake shop dito. Ginawa po nila yung tinuro nyo na, for example po ngayon, may pandemic. So, ang ginagawa nila sa community na meron kami dito, so, nagde-deliver sila isa-isa ng pandesal. Kunyari, mag-order. Kami nag-order kami. So, ang nangyari ngayon, since hindi sila nakakapag-deliver sa malalaking supermarkets dito, pero mas sustainable kasi on a weekly basis, mga household yung kanilang tinideliveran. And yun nga sinabi nyo, cash basis rin sila na ang galing po talaga, nakakatuwa. In fact, sa akin, if I can just add the risk, no? Like, hindi ka makabenta sa malaki. Pero today, ang nangyayari, because delivery ka, hindi mo kailangan ng tindahan. Hindi mo kailangan ng bodega. So, your office can now shrink. So, ako, nagde-deliver ako sa Cagayan sa mga malalaking subdivision. So, they tell me, ba't hindi ka magbukas ng tindahan? Pupunta kami dyan. So, pag nagbukas ako ng tindahan, may rental pa ako, may overhead pa ako, may susweldohan pa ako. Ngayon, delivery cost na ako, driver, van, deliver, wala na ako. So, pag walang delivery, wala akong rinirentahan. So, you have to see it as a bigger picture. The income may be smaller, pero the expenses are also smaller. It's also more practical. So, and I encourage you, start your businesses. Okay? Because people will continue to buy. Meron pa rin yan silang kailangan. So, this may be the best time to open a business. Totoo po yan, sir. Ang dami po talaga ngayon na nag-open, no, mga online, through Instagram or Facebook. Tapos, ayun, pinapadala na lang kahit saan. So, sir, siguro, so yung 2 questions ko kanina na sinare ko sa inyo. First is, message siguro, papababa siya. Bakit ka kasi umakyat? Wait lang po, sir. Wait lang. Okay. Come. Ayan. Okay. So, first po siguro yung message sa mga mommies natin or sa mga team replay na who would want to go on business. Ayan.
right now, during the pandemic? Okay, the other day, may webinar ako, may nagtanong sa akin. Sabi niya, nakakatakot ang negosyo. Gusto ko magnegosyo, pero natatakot ako baka mag-fail. As in, nakakatakot lang ang negosyo pag gusto mo magsimula ng malaki. Pag naglagay ka ng maraming pera, nakakatakot siya. Pero pag magsimula ka ng maliit, okay? Pag magsimula ka ng maliit, hindi siya nakakatakot. Na bakit ka kailangan magsimula ng maliit? Kasi marami kang hindi naintindihan. Kung marami kang pera linagay, every time ka magkamali, maraming nawawala sa'yo. Pag maliit lang ang linagay mo, every time ka magkamali, maliit ang nawawala sa'yo. But on the other hand, some people will ask, di ba? Di ba bagal yung paglaki ng negosyo? Alam mo, Therese, marami na nagsabi sa akin, sabi nila, Dong, ang bagal mong lumaki because you're so conservative. Ayaw mo maglagay ng marami, ayaw ko umutang. Tapos ito ang sagot ko sa kanila, Therese, hindi ako mabagal. Kaso lang, nagsimula ako sa piso. I made sure yung piso naging 2 piso for after a while. Yung 2 piso naging 4 na piso. Yung 4 na piso naging 8 piso. Yung 8 piso naging 16 pesos. Do you know anong tawag doon? That's exponential growth. Meaning, pag meron akong 1 million, now I have the ability to make it 2 million after a while. Pero dapat magsimula tayo sa piso because abilidad ang issue, hindi pera. Mas marami kang pera, wala kang abilidad, so hindi siya mabagal. Kasi nagkakaroon siya ng momentum. Tapos, hindi pa malaki ang kailangan mo ilagay. Ako, I wish everybody would go into business. I wish everybody would go into business. But on the other hand, ito rin sasabihin ko sa mami, let your husband continue to work. Bakit? Para may pag-provide ng araw-araw. Di ba? Yung ginagawa ng mami is additional to the income. Kasi sa akin, importante you protect you protect your expenses, you protect your lifestyle, para naman enjoy ka maski nagninegosyo ka. Having the two will make sure na safe ka. Okay? Pero magsimula ka ng maliit. Hindi nakakatakot ang negosyo pag simulan mo ng maliit kung anong meron ka. Nakakatakot ang negosyo pag sinimulan mo ng maraming utang. And marami na ako nakita, numutang ng malaki, nagnegosyo, nag-flop. Bakit nag-flop? Pangit ba yung negosyo? Hindi. Wala lang silang abilidad. So I wish all the mothers would try to do business. Huwag kayong matakot. Kung dadahan-dahanin lang ninyo. And then enjoy your journey. Okay, enjoy your journey. Kailan ba ako pumunta sa position? Our position is much better than 22 years ago. My journey is 22 years. Okay? My journey is 22. Bakit ba kayo nagmamadali? Di ba? Kaya nga po. Thank you po, sir. Sobrang reminder sa akin. Anyway, share ko lang po na sabi ni Sol, yun nga po yung merong bake shop dito. Sabi niya, thanks, Sir Dodong. I read and follow yung books niyo like yung SOP, Start Small, Cash Accounting, Be a Good Steward, etc. We survived the pandemic po. Ayan. Thank you. Thank you so much. I'm happy to hear that. Yes. Thank you for tuning in. So, ayan, ito naman po, si Sis G naman, she just started her nachos business here sa Doha rin during the pandemic. And praise God, meron siyang ngayon meron na siyang parang repeat orders sa mga pagka-weekends lagi. Yun yung kanilang parang peak days. Ayan. Siyempre, pag nagna-Netflix, tapos manood ng movie sa bahay, so nagna-nachos, yan. Can I say this? Alam mo, imbis na mag-Netflix ka, magluto ka na lang, kikita ka pa. Di ba? Sometimes we waste our time thinking na hindi tayo negosyante. Ang negosyante, mahilig magtrabaho. So, I'm not saying wag ka mag-Netflix, pero use your time to create more opportunities for yourself. And siguro gusto ko lang i-add, Therese, we have been lied to. What do I mean? The so-called experts today of business would always tell you, start big. Bakit? Ano sa negosyo mo? Karamihan ng expert walang negosyo. Yung mga nag-negosyo, they started small. Okay? Ang itong mga so-called experts, sino itong mga expert?
ito na-discover ko ha, sino ba ang teacher sa mga business school? Meron ka bang nakitang entrepreneur na nagturo sa business school? Meron ba? Wala Wala. nga po. Wala. Totoo Bakit? po They're so yan. busy managing their business. Sino nagturo sa business school? Mga corporate men. Mga Yes. nag-retired corporate men. Hindi naman nagsimula ng maliit yun. Hindi. So, sila, may pera na yung corporate. So, they now tell us, magsimula ka ng malaki, sandali lang. Hindi naman ikaw may-ari ng kumpanya. Yung may-ari ng kumpanya, nagsimula ng maliit yun. Okay? So, to me, business really starts small. Okay? Kasi maraming dapat pag-aralan. And to me, gusto mo mag-aral ng business, so I hope I will not sin by saying this, hindi sa eskwela. You go work for a businessman. You go work for another businessman para maintindihan mo ang totoong negosyo. Totoo po yan, sir. This is coming from a business management student. kasi sir, actually, when I graduated, so parang sabi ko, parang kasi nakapagturo ng business management subjects kasi hindi naman sila naging entrepreneur. So yun lang na-realize ko afterwards. Kasi ang tatapang nila. Ang tatapang nila, sabihin nila sa'yo, utang ka. Hindi man sila umutang. Di ba ang tapang nila, malaki kagad. Hindi naman nila subukan. Kaya marami nag-fail. Marami akong kaibigan, Therese, nag-graduate ng MBA. Before sila nag-MBA, they were doing well. Pero padahan-dahan, nung nag-MBA sila, napautang sila. Bakit sila napautang? Sabi daw ng teacher niya use other people's money. So nangutang. Hindi ba kaya? So patay. Yung nagturo sa inyo, hindi na sinubukan yung tinuro niya. Sorry I hope I'm not saying... I understand po where you're coming from. And yun nga po, sa akin talagang realization ko rin. Parang sabi ko, naisip ko yun, okay, nagtuturo sila rin, pero wala silang business. So, in a way, when I actually started working, dun ko na na-realize na, okay, so mas maganda pala sana na nakapag-intern ng mas maaga para agad experience yung and be an intern, be an employee. Yun nga po, exactly. So, yeah, ayan. Magbabasa lang po ako ng comments. Sabi po ni Mami Maan, thank you, Sir Dodong, God bless. And sabi ni Sir Carl D, Sir Carl, thank you for making time. Salamat praise God, keep doing God's work and spread His message, Dodong. Thank you, sir. Yan. Daghang salamat, Sir Dodong. Not sure kung kilala niyo po si Sir Wilson. Thank you for being here po. And congrats. Thank you, Mami Brenda. Thank you. So, dami pong yan. Anyway, ayan, sabi po ni Sis Chris, i-share ko lang po, si Chris, right now she's here in Doha, and merong nag-open lang na malaking business opportunity na may gusto makipag-partner siya sa ginagawa niya. She's doing buttercream flowers. So sobrang ang ganda po talaga na parang bouquet na yung dating. Pero merong ibang lahi na gusto makipag-partner sa kanya to put up her own business here. So she is actually discerning, no? Oh my gosh, sorry sir. Baby. Sige, hawakan ko po. Sorry, sir. Ano niyo yung aking tripod? Ayan, anyway. So, she's discerning right now if she will give up her work here and start her own cafe here in Doha. So, yun yung kanyang, dinidiscern po right now. Kaya talagang naiiyak siya habang nagsasalita kayo sa episode natin today. Hindi naman ako nagpapaiyak. Wala namang sad story. Hindi ko nga rin alam, sir. Pero anyway, siguro talagang na-feel nila, narinig nila si Lord through you. So thank you so much, sir, for sharing that. And sino pa ba? Ayan. Okay, anyway, sir, my last message to you is, habang ginugulo ni Caleb ang aking tripod, if your 20-year-old self or your Dodong who just graduated fresh out of from college, who is in front with you right now, knowing that kung ano na po yung narating nyo ngayon, ano po yung
message nyo sa kanya or advice nyo sa kanya? No advice ko. Ako siguro ang advice ko sa kanya is treasure every learning opportunity, especially when you are working. Now, why do I say that? Kasi at least nung bata ako, mayabang ako eh. Na feeling ko mas magaling ako sa lahat ng boss ko. So every time ako nagtatrabaho, I always challenge them. Na instead na matuto ko sa kanila, imbes na matuto ko sa kanila, feeling ko magaling na ako. And you know that hindered my advancement eh. I remember yung presidente ng distributor ng HP noon, na when she retired, babae ito ha, sabi niya sa akin, Dong, alam mo ba dapat matagal ka nang na-promote eh. Ang yabang mo lang. Yung ganon, yung instead of learning from them, feeling ko magaling ako, and that got me into trouble. Masipag ako, pero mayabang ako. Kasi katulad din ng maraming sigurong millennial, nagmamadali ako pagyaman. And every time minamadali ko, lalo siyang bumabagal. And basically, I did not enjoy the journey because I caused many people pain eh. When I caused them pain, syempre binalikan din nila ako. So ako, if I can go back, one, I would be humbler, okay? Okay? Two, I will take every opportunity to learn. Ano ibig sabihin? Pag pinatrabaho ako ng boss ko, gagawin ko. Pero gagawin ko yun for myself. Ano myself? Hindi ko siya gagawin kasi niya. Gagawin ko yun para matutunan ko. And so I'm learning today. I always tell Therese, you want to become an entrepreneur? Go work for an entrepreneur. Maski malupit yung entrepreneur. Kasi habang ginagawa mo yan, natututunan mo yung negosyo niya. Okay? So I wish I told myself that siguro I would be a better person or better businessman today. The only thing that helped me when I was in HP Therese, yung ambisyon ko maging GM, pinakialaman ko lahat ng departamento ng kumpanya. Iniintindi ko yun kasi gusto ko maging GM eh. Pero mayabang ako. So, ang dami ko nakaaway. So, yung desire ko to learn everything, nagamit ko siya ngayon. Pero sana it would not have been so hurtful. Maybe the journey would have been nicer. So, ganun lang. So I still believe employment is the best way to prepare for business because I get to learn from other people while being paid. So employment is not a curse. It's part of education. So I wish I'd learned that. Siguro if I learned that, hindi na ako nagnegosyo, naging executive na lang ako, no? Okay? That's ito plastic God eh. Okay? Thank you. Thank you, sir, sa message. I think, sir, sa sagot nyo, affirmation yan kay Chris ngayon nanonood. Anyway, sir, thank you so much. Why don't you invite them, sir, sa to get your books? Wait lang, i-flash natin. Kasi I asked you kung meron kayong online workshop. So, mommies, abangan nyo, baka magkaroon na si sir soon. Pero for now, what you can do is, get his books. Ayan. Yeah. Today, no, ang Similya sa Kinabuhi, we closed it because of the pandemic, so we don't have programs. Okay. However, ang ginagawa ko ngayon ay now I started a YouTube channel, no, because of Marvin Gurmo. Dahil yan kay Marvin, napilit na kami ni Randall gumawa ng YouTube channel. But it's okay naman siya because then I get to share my principle. Yung libro naman, I wrote them only wanting to pass on to people what I have learned because ang belief ko talaga hindi sa akin. So if you are interested with my books, I think they're in Shopee and Lazada, I was told by CSM. Or hindi, if you want me to sign them, you can contact us sa Similya sa Kinabuhi. Send me a message sa Messenger and then I'll send you the link people that you can talk to. Ang kinaganda lang siguro sa Similya, I can sign them. If you buy a set, we can ship them to Manila. I always also share ideas sa Facebook page ko. In my Facebook page, I don't share pictures. I just share ideas. I just want to help people understand business better.
So those are my medium. I'm in Facebook, I'm in Spotify, I'm in YouTube. And maybe pag na-settle na, we will open Similya so that we can train more people sa negosyo. Kasi there is ang dream ko is to help all Filipinos become fruitful. So I will share as much as possible. Ako, I'd like to thank sila Randel, sila Marvin for opening opportunities for me because sila naman ang tumulong sa akin. Pinilit nila ako. Kaya ako andito. Napilit lang ako. Well, Okay? thank you. Thank you kala Sir Randall, saka kala Marvin at napilit kayo. Because, because of that, sir, you are reaching more of his people and blessing more through this medium, so through these platforms. O nga pala, naalala ko meron nga rin pala kayong podcast no, sa Spotify. So I will put all those links, pati yung sa Similya or yung sa Shopee or Lazada, so that they can reach you. Meron na nga pong nag-ask dito saan mabibili dito sa CDO ang books. So, Cagayan, we can deliver to you. Nasa Bukidnon lang naman kami. We come down often, we can bring it to you. Sige, Bing, just send me a message. And then I link you. Alright, ayan. Thank you for that question. So, ayan, I will put all the links, sir. I will repost it again sa pages ko so that they can reach you directly, no? And sa mga iba pang gusto nyong pagka mga updates, nandun lahat yun sa social media pages ni Sir Dodong. So, I'll just share with you that is pag meron. Okay. Yes, please. Yes, sir. I would be happy to share this sa natin, sa nagpo-follow and ano. Thank you so much, sir, again. Sorry po, medyo nagkaroon na ako ng I'm so blessed, sir, extremely blessed sa shinare nyo, and I hope yung ating mga viewers din. So, sana, sir, hindi kayo magsawa kung meron tayong next episodes because I'm sure baka mag-ask sila ulit ng panibago. So, sige. Thank you so much. I'd like to thank si Carl and si Randall for even watching. Dami. Marvin also. Marvin. Yeah. So, yan. Thank you, sir. God bless you. I hope to see you soon. God bless all of you. God bless all of you. Thank you, sir. Bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye. Salamat sa inyong lahat. Salamat pa. Ayan, mommies. Naku, grabe. Kinabahan ako dun kasi yung camera ko malalaglag na. Wala akong pambili ng bago for now. So, anyway, mommies, thank you so much for being with us, and also sa mga bagong nanonood right now, thank you for being here. Thank you for your presence. If you were blessed, if you're inspired by this episode, please share this to your family, share this to your network, share this to your friends who needs to hear this episode today. Pinipigilan ko lang din yung iyak ko kasi baka mawala yung train of thought ko, no? Pero grabe si Lord talaga pag nagbe-bless siya, no? Lalo na today, talagang ninanamnam ko yung bawat sinishare ni Sir Dodong. So, ilalagay ko lahat ng links para ma-reach na si Sir Dodong. And of course, kung yung meron siyang mga daily devotional na sinishare niya na talagang mapapaisip kayo. So, lagi kong binabasa yon pagkagising ko sa umaga kasi syempre paggising ko, it's either parang mga 10 a.m. na dyan sa Pinas. Kaya, ayun. Thank you so much, si Sol, for being here. And naalala ko tuloy yung usapan natin last time, no? On how you are able to apply Sir Dodong's learning. So, mommies, if na please share on your stories or on your post kung ano yung mga takeaways nyo today. I would be happy to read them and of course repost them also. So thank you so much. Next week we will have married couples again, and hopefully kasama nila yung kanilang mga spouses. So we will talk about parenting. Ayan, parenting. We will talk about yung how to distribute chores as a family. So si mommy, si daddy, and si kids, yan, meron na silang designated chores na ginagawa nila sa family nila. And also, yung isa naman is about putting up your own business, and while you
you grow as a married couple and as a family also, raising your family. So parang family business siya. So yun yung ating excited ako. Surprise ang ating mga guests for next week. So ipopost ko siya in a while. But anyway, thank you so much, mommies. Thank you so much, daddies. Thank you so much sa mga newbies na nakarinig for today. And I hope to see you once again on Tuesday, Thursdays, and Saturdays, 3 o'clock in the afternoon Philippine time. Once again, from one mom to another, nurture yourself first because nurturing starts with you. Bye, mommies!